Ma, ano na naman yan? Bakit mo kinukuha yung perang ipon natin? Pa, konti lang naman sana yung kukunin ko. Konti? Eh kung di ako pumasok dito, baka inubos mo laman ng wallet ko. Pa naman, huwag ka na magalit. May bibili lang kasi ako. Puro ka na lang bili. Wala nang tayong naiipon eh. Hay nako pa, pagagalitan mo na naman ako. Ba't hindi mo na lang ako pagbigyan sa mga luho ko? Uunahin mo pa kasi yung luho mo kaysa sa magiging baby natin. O bakit? May trabaho ka naman. Madali ka na lang makakaipon. Yan ang mahirap sa'yo eh. Porket may trabaho ako, lahat ng gusto mo bilhin. Eto na naman tayo pa eh. Kung ayaw mo akong bigyan, edi wag. Ma, saan ka na pupunta? Wala kang pakialam kung saan ko gusto pumunta. Wala ka naman pakialam sa akin, di ba? Bahala ka sa buhay mo. O Mare, anong ginagawa mo dito? Ah, nagpa-load lang ako, Mare. Ah, ganun ba? Bago yung cellphone mo, Mare? Oo, Mare. Kabibili lang ng asawa ko. Wow ha, big time. Isa naman kumuha ng pambili yung asawa mo. Eh, diba, construction worker lang siya. Huwag mong sabihin na inutang lang ng asawa mo yung pambili dyan sa cellphone mo. Ay, hindi. Talagang pinaghirapan at pinag-ipunan ng asawa ko to. Regalo niya sa akin. Talaga lang ha, baka local lang yan, hindi urig. Okay lang, kahit local, Mare. Basta gumagana at may contact kami sa isa't isa ng asawa ko. Sa bagay, sanay naman na kayo ng asawa mo na ang gamit ay local. Oy Mare, saan ka pupunta? Kwentuhan muna tayo. Galit agad? Ay, nagsasabi lang naman ako ng totoo. Pabili po. Pa, kumusta yung trabaho mo? Okay naman, ma. Bakit nga natanong? Wala lang. Nakuha mo na ba yung bonus mo? Oo, ma. Bakit? Tamang-tama pa. May gusto sana akong bilhin. Ano ba yun, ma? Sira na kasi tong cellphone ko pa. Gusto ko ng palitan. Patingin nga. Oh, pwede pa naman ah. Medyo luma na kasi pa. Sige na, please. Ay, hindi. Pagtsagaan mo na yung cellphone mo. Bakit ka ganyan pa? Sa tuwing humihingi ako sa'yo, ayaw mong magbigay. Buti pa yung kakilala ko. Kahit hindi sabihin sa asawa nila, binibigyan sila. Ma naman, di ba sabi ko sa'yo, may pinaglalaan ako sa perang iniipon ko? Pa, 2 months pa lang itong pinagbubuntis ko. Matagal pa ako bago manganak. Oo nga, 2 months pa lang yan. Pero kailangan natin mag-ipon para sa magiging baby natin. Sige, kung ayaw mo diwag, sana hindi na lang ako nagbuntis para mabibili ko lahat ng gusto ko. Ano? Ulitin mo yung sinabi mo? Eh, totoo naman, di ba? Nung malaman mong buntis ako, hindi mo na binibili lahat ng gusto ko. Ba't ang tigas ng ulo mo? Uunahin pa yung luho mo kaysa sa magiging anak natin? Ma naman, sana maintindihan mo ako. Hindi lang para sa akin yung ginagawa ko eh. Ang sabihin mo, sarili mo lang iniisip mo. Kung sarili ko lang sana iniisip ko, hindi ako nag-iipon para sa magiging anak natin. Puro ka na lang baby natin. Paano naman ako? Hindi mo man lang naisip na may mga kailangan din ako para sa sarili ko? Ma naman, hindi mo pa talaga ako naiintindihan? Bahala ka na nga sa buhay mo. Ma, pasok na ako.
ba yan? Huwag ka lang nagmamadali. Ang dami naman niyang ipon. Hay, sa wakas, mabibili ko ng gusto kong bilhin. Talaga naman. Amin na yung pera. Di ba sabi ko para sa anak natin yan? Oh, sa'yo na yung pera mo. Saan ka na pupunta? Kinakausap pa kita ha. Sa'yo na lang yung ipon mo. Ayoko na tumira dito, kasama ka. Para lang sa luma, maghiwalay tayo? Oo, dahil alam ko naman na itong nasa sinapupunan ko lang ang mahal mo, hindi ako. Di ka makasagot kasi totoo. Mas mabuti pang umalis na lang ako dito. Kaya kong palakihin mag-isa tong baby natin. Sige, kung yan ang gusto mo, hindi kita pipigilan. Pero hayaan mo, magbibigay pa rin ako ng sustento para sa magiging anak natin. Kahit hindi na. Pa! Bakit ma? Anong nangyari sa'yo? Ma, dinudugo ka! Ma, lakas ang mga loob mo. Balik ka sa ospital.